Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening po sa lahat. Welcome back po sa aking page for today's vlog. Nais ko pong magpasalamat ka rin, dakal ka rin kung kabalen, Kapampangan, especially king taga Tarlac, taga Pampanga, rin pong Kapampangan ken. Please support nyo po rin Kapampangan brother. Kapampangan vlogger o content creator dito sa Facebook, sa YouTube, o saan mang panig o ng social media na pwede mong sana po supportan nyo po. Supportan nyo lang po rin Kapampangan vlogger, especially ako po, sana supportan nyo po. And siyempre rin ka na akong kakilala ken, kung hindi naman po rin kakilala kung Kapampangan vlogger po, kinikin Tarlac, Pampanga, kung no ka rin man kung sulok ng Pilipinas na ating pong Kapampangan. And siyempre hindi lang sa Pilipinas, buong mundo po rin ng Kapampangan community. And sa kung gusto niyo, kung bisa kayo mag-promoting ka akong bale, wala pong problema. Pwede na kayo pong akyat at pwede na kayo pong mukit kini ka na akong page. And ala ko pong pipilian kung na naman malati, maragul, imbale mo. Basta importante po, promote na ka po kini yung page ko at madagdagan niya po yung followers mo. At iya ko po, yan ako man po maramot king followers. Basta kung halimbawa may babot ko man dinala na 1,000, i-share kayo po kaya kayungan ka na akong followers para po may dagdagan kayong followers. Okay? Sana po supportan nyo na po rin ka na akong kakilala ken. Kung hindi naman po rin kakilala kung and share ya po ini ka rin Kapampangan vlogger. Sana po rin ka na ganang mangarap na maging isang content creator o isang vlogger po. Pakikalat siya po ini video ini ka rin kakilala yung content creator. At sana po wag nyo pong kakalimutan, follow nyo na rin po at paki-subscribe nyo po ang aking YouTube channel, Edward Lacsina po. Okay? Dakal-dakal pong salamat kaya kayo and sa always nakasuporta ka rin Kapampangan vlogger, especially ako po. Proud Kapampangan ko po kasi kini ko mo po king Tarlac and ka rin pong Kapampangan nakakilala ko kay Pampanga. Please po, king ka rin pong Kapampangan, shout out po kaya kayo. Alabalo ko po, dakal ko po kakilala king Pampanga. Especially kasi tinuknan ko po dati ken almost ilang 10 years, 12 years on. Basta may gobra ko po ken. Kaya king gana pong Kapampangan ken. Please po, pakipollow nyo po ko para supportan nyo po king susunod na journey ko. At nadakatapang aso pa na tao. Karing especially karing magsimula na content creator o mga content vlogger o mga naman. Supportan nyo po guys para po daka ko rin supportan taong karing magsimulang content creator kay ni king mundo ni Facebook, YouTube o na naman TikTok o na naman. Okay? Ini po last name ko ini. Maraming salamat po kay kayo at God bless sa inyong lahat. Ito po si Edward Lacsina, Kapogi ng Tarlac City. Bye guys.